Samantala, patuloy naman pong pinaghahanap pa ng mga otoridad ang isang mangingisda sa Sitio Ulanan, Barangay Dakap Sur, Bani, Pangasinan matapos hindi na ito makauwi mula pa sa pangisdaan noong madaling araw ng Nobyembre 24. Kinilalang nawawalang mangingisda na si Charlie Belmonte Rivera na umalis sakay ng kanyang motorized boat ngunit hindi na nakabalik hanggang sa kasalukuyan. Ayon sa kanyang asawa, huling nakita si Rivera na nakasuot ng sky blue ng pang-itaas at jogging pants bago ito pumalaot. Nagpayag naman ng panawagan ng ilang kaanak na aprumahan ang mungkahing deployment ng helicopter upang mapabilis ang mapalawak ang operasyon ng paghahanap. Samantala, tumutulong na rin sa search and rescue operation ang Coast Guard, Substation Bolinao at ilang residente ng nasabing lugar na gamit ang kanilang mga bangka. Patuloy na hinihikayat naman ng mga otoridad ang publiko na agad magbigay ng impormasyon kung makita o mamataan ang nasabing individual. Maaaring makipag-ugnayan sa Bani Municipal Police Station sa numerong 0998-598-5097 o direkta sa kanyang pamilya sa numero na 0947-648-9692. IFM News. IFM News. IFM News.